kailangan na kasi dito. Lambot na daw ng lupa. Lambot na ng lupa. Ay, lumabas na kayo? Oo, naglalakad na yung iba. Ay, Tapos, tayo, bubusan ko lang na sa loob. ulakad. Oo, rewa kayo rito. Uy, tandaan-tandaan Gayet na. Ano na pong ano? Hop! Diyan na, diyan na. Ha? Ano sila? Bilhin sa kay Kabadyo. Yan. Pipingin ako pa nalit. Ay, hindi pa, kaya mga isang ilpa. Ang dami nga. May bukas kayang sport, gas. Kayo lumabas taxi. O, GR, ikaw sunod. Wait lang, ako sunod. Ang batay. Ang Bata. Batay. Yung bata rin ba kung supat? Sige. Sampalo ko kamay. Eh, diyan kami tumigil sa kubo diyan at gawa ng daming nga namain. Hinakot ko nga hinakaut. Talagang kwan. Babalik ko tayo agad. Ay hindi kaya rin pa rin motor pare. Pare tunay na po lang, hindi kaya. Pahon po pwede. Pero sa pagpalusong pare, delikado pa rin talaga. Tunay na po lang. Ay, ulit pupunta sa ulit. Sa ibaba ulay. Ano pong gagawin nila doon? Ako akong tao. Mga pamilya ko at saka yung mga iba ay taga Sampaloc na kapitbahay ko. Ingat po. At titingin lang ako doon. Nakayanin pare palusong tayo? Ha? Hindi na natin kayanin. Hindi ba rin, kailangan ng tulong, kailangan tumulong. Kaya nga pare, papanhin. Ay, okay, babalik ako. Tutulong ako sa mga yun. Titignan, lulutuhin ko lang eh. Tulong, tutulong. Aba, umusok ko yung una, mga alas 2. Ano na ho, yung na lindol na ng lindol. Adi kami ho, umahaw na, dyan ho, muna kami sa may malaking bahay ho dyan, sa may Bayabas kung tawagin. Ay may nag-ano ho uli sa amin na kami umahaw na dito at dahil ng baka yung kauuga ng bahay, ay lumambot ng lupa yung tumiwarik na hindi kami, kaya kami umalis na din doon, lakas ho ng lindol. Yun yung na ang aming pinagtatakot. Oo, malapit kami sa dagat. Mismo sa Sampaloc Beach. Eh, kasi ang kabuhayan namin doon katrabaho sa palaisdaan. Ay, siyempre, yung iniwanan namin ang mga bahay namin, okay pa. Pero ngayon, hindi namin alam kasi walang may naiwan doon eh. Mga hayop lang. Ito nga ay, kanina lubog. Butit na yung nandalahan ng kwan. Nakayatan ng turista. Ay, wala na kapal. Kapal. Makita. Oh, meron. Walang naman na eh. Cut!
Saging na rin, saging sa pamamagitan natin ng Tanawi. Bali, isa ngayon, ang ano natin, siguro rough estimate, meron tayong more or less 4,000 na evacuees na kasama yung sa ano natin sa poblasyon area. Meron pa rin kasing mga families na they refuse to move out from their residence. Immediate need, sa ngayon po ang immediate need talaga nila is yung maka-evacuate. When it comes to necessities, mga pagkain, wala pa naman po. Pero ngayon po kasi ang immediate action natin is i-evacuate lahat ng residents dito sa Talisay kasi wala pong makakapagsabi kung kailan magiging active talaga yung vulkan na magiging threat to life yung activity niya.